Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to pag-usapan naman natin yung bagong labas ng Samsung Galaxy M22. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. So yan, sa video nga na ito, gusto kong i-share sa inyo yung specification, yung price, yung features, at yung first impressions ko dito sa bagong labas na Samsung Galaxy M22. So yun nga, ang M series si Samsung ay online exclusive lang yan mga ka-J-Vlog. At yung mga iba naman ang ginagawa ay binebenta rin to sa kanilang mga physical stores. So bira nyo lang makikita ng M series si Samsung sa mga physical stores. So yun nga, mabibili nyo itong smartphone na to sa official store nila sa Shopee or sa Lazada. And tinignan ko naman to sa Shopee mga ka-J-Vlog, and yes, available naman siya. At kung interesado nga kayo sa M22, kaya nilalagay ko po yung link niya sa description. So ang tanong, magkano nga ba si Samsung Galaxy M22? Meron siyang official price dito sa Philippines na 10,590 pesos or almost 10,600 pesos, na merong 6GB RAM at 128GB ang internal storage. So kumbaga itong smartphone na to nasa kalagitnaan ng entry-level segment at mid-range segment. And syempre dito sa video na to, i-share ko sa inyo yung opinion ko dito sa Samsung Galaxy M22 kung sulit nga ba siya. So si Samsung Galaxy M22, kung makikita nyo, meron din siyang square shape camera module compared dun sa M12 na syempre na-unbox na natin dito sa ating YouTube channel, at super ganda rin po ng smartphone na yun, nagustuhan ko. And panigurado maganda rin naman tong si M22. At yun nga, same lang sila ng design pagdating sa camera module, at meron ding quad rear camera tong si M22. So yung main camera niya is merong 48 megapixel f2.0 aperture, meron siyang 8 megapixel ultra wide na merong f2.2 aperture, 2 megapixel macro lens na merong f2.4 aperture, at 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. Meron siyang LED flash at capable siya ng Full HD 1080p video recording. Pagdating naman sa front camera, meron siyang 13 megapixels f2.2 aperture na capable din ng Full HD 1080p video recording. Sa screen, si Samsung Galaxy M22 ay merong 6.4 inches Super Amoled display na merong resolution na HD+, 720 by 1600 pixels, na merong 20:9 aspect ratio, a 90Hz screen refresh rate, and a notch display. So yun yung medyo nakakalungkot na part dito sa M22, dahil yung ibang specifications niya ay medyo nakikita na lang natin sa mas murang smartphone, tulad na lang ng resolution niya. So sana naging Full HD Plus 1080p na to, kasi yan yung usually nakikita natin na resolution sa mga ganitong price segment, at yung HD Plus 720p ay usually nakikita na lang natin yan sa mga 7,000 pesos pababa na smartphone. At meron pa rin siyang notch display na old school design na yan mga ka-J-Vlog. Usually ang mga smartphones ngayon ay meron ng punch hole display para ma-achieve ang full view display. So sana na-adapt na rin yan ni M22 para mas maganda pa yung viewing experience ng kanilang mga consumers. Pero bumawi naman si M22 pagdating sa display. So meron siyang gorgeous Super AMOLED display na syempre kilala po si Samsung sa paggawa ng mga gorgeous display nila mga ka-J-Vlog. And makikita natin yan sa M22. So yun naman ang maganda doon, kahit na HD Plus 720p lang ang kanyang resolution, very vibrant naman po yung kanyang display. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 11 with One UI version 3.1. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio G80 na merong octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz, and sa GPU, meron siyang Mali G52MC2. So yun din yung nakakalungkot na part dito sa Samsung Galaxy M22, kasi yung MediaTek Helio G80 ay usually nakikita na rin natin yan sa mas mababang price segment sa mga ibang brands. Pero pagdating sa Samsung, ayan, nakita pa rin natin yung G80 sa Samsung Galaxy A32. And based naman sa experience ko sa A32 mga ka-J-Vlog with the MediaTek Helio G80, okay naman siya para sa akin, hindi naman siya mabagal, and very snappy naman yung smartphone. So asahan din natin yan sa Samsung Galaxy M22. Ang kinagandahan kasi sa Samsung mga ka-J-Vlog is of course yung kanilang software optimization, and maganda talaga ang One UI based sa aking experience. And yung G80 ay may bubuga rin naman yan pagdating sa gaming, dahil nakaka-handle din naman yan ng mga ibang heavy games sa high settings. So pagdating naman sa RAM, meron siyang 6GB RAM at 128GB ang internal storage. And yun, expandable din ang kanyang storage via micro SD card.
4G LTE version lang to mga ka-J-Vlog, hindi pa po 5G itong si M22. And meron siyang dalawang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. At yung fingerprint scanner niya ay side-mounted na. Pagdating naman sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery na support ang 25 watt fast charging. So yun mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung first impressions ko dito sa Samsung Galaxy M22. So yun, ang pinaka nagustuhan ko lang talaga dito sa smartphone na to is sa kanyang display. Which is meron nga siyang Super Amoled display, tapos support niya rin ang 90Hz screen refresh rate. So sa tingin ko, pagdating sa specifications, okay naman siya sa kanyang presyo. Sa mga ibang consumer, merong side na malulungkot talaga sila pagdating sa chipset. Kasi alam niyo naman yung mga ibang brands sa ganitong presyo, mas powerful yung ino-offer nilang chipset. Pero kilala niyo naman si Samsung, maganda naman yung kanilang software optimization. Kahit na hindi bumabago yung chipset niya sa kanyang price segment, ay nagiging worth it naman siya kahit papaano. At na-try ko na yan sa A32. So, kung gaming talaga ang focus nyo sa isang smartphone, sa tingin ko hindi para sa inyo tong si M22. Dahil hindi naman siya naka-design for gaming, pero nakaka-handle po siya ng mga heavy games din sa high setting. So, magandang i-clear yan. Kasi mga ibang consumers, ang una talaga nilang hinahanap sa smartphone is yung chipset agad. Pero meron din naman kasing mga ibang consumers talagang nagtitiwala sa brand. Kaya, paniguradong marami magkaka-interest dito sa Samsung Galaxy M22 dahil kilalang-kilala na si Samsung sa paggawa ng mga high quality na smartphones. So yun nga, kahit hindi ko pa nakikita ng actual itong si M22, inaasahan ko na maganda ang build quality nito kasi Samsung to. Alam nyo naman, kilala si Samsung pagdating sa mga durability ng smartphones nila. So yun mga ka-J-Vlog, yung opinion ko at yung first impressions ko dito sa Samsung Galaxy M22. So kung interesado nga po kayo dito sa smartphone na to, ayan, ilalagay ko po yung link niya sa description.